Magandang araw sa mga aking mga subscribers, sa mga viewers sa aking channel. Ngayon ang aking gagawin video ngayon, ang aking dokumentaryo ay about dun sa ni-request ng aking ka-workmate na si April D. Olivas Kasumpang tungkol dun sa sound effects na hinihingi niya. Ngayon, gusto niya magkaroon siya ng idea kung ano yung mga ginagamit na sound effects ng mga vlogger. Yung popular na ginagamit. Now ngayon, dahil sa minessage siya sa akin, gusto niyang gawan ko ng video about tungkol doon. Ipapakita ngayon ko, aking ibabahagi ngayon yung mga sound effects na ginagamit ko sa video vlogging ko. Kaya ano mga vlogger, yung ginagamit din nila sa pagbabloging nila. Yung sound effects na ginagamit para dito. Na, ito ngayon, para magkaroon kayo ng idea kung ano yung ginagamit nila. Okay? Why roll on? Roll the video. Okay? Okay, ngayon, sa mga nakakita nyo sa mga video, okay, nag-message siya sa akin. Ayan, sige. Okay. Sa ginawa kong video kanina, tungkol sa binahagi kong mga sound effects dito sa aking video vlogging na to, sabi niya, mamaya na, nag-comment na si April D. Ganito na lang, sa ginawa kong dito sa ginawa kong
video na ibinahagi ko yung tungkol sa sound effects na gustong maano ni Kasumpang. Ito, mag-comment na lang kayo paano siya i-download sa YouTube. Yung mga video na sound effects kung paano siya i-download gamit ang sa YouTube channel. Paano siya i-download. Comment nyo na lang kung sino gustong malaman kung paano i-download siya sa inyong phone galing sa YouTube. Then, kay sa mga manonood, thanks for watching. Then, ito na nga. Medyo marami na nag-comment. Sige. Bye-bye you. Okay.